Last puminta kayo ni, kaya ko pa eh. Ayan o. At yes, oy. Uy niya, maglakad tamo kayong hapo. Papunta hapo, mantong kortina para kitang kahit tamo. Tang office. Napinin nga po. Lakad-lakaran tayo maski mumuran. Kaya katatakutan kayo lugar ini, yung anak ko eh. Tambalan pa na yung malalakwang kayong hinda mo. No, bala mo kayo nila mandaratang kahit be, kortina. Ne? Okay ni tampa, ganda na pangunan. Yan, lakad-lakad tayo kayo nga po. Dakal murang bagay-bagay kayo ni. Ore no? Yung kapapaniglon ko dati kayo nga po kayo ni Soy. Hindi tangayo payop. Tapi pisalidang kaya. Denas. Ore no? Makakasaligin. Ayun, hugtagay no? Wow, wow. Tapi niya ng piluba na. Ini palugta na kayo ng kay. Halos mahalan naman ng kakayanda kayo ni. Pipisali. Tama rin ng kay mag-vlog kasi maski kapilan man na nakatama agad pa si Bayo rin. Hanggang mulay ko sa alang sa lolo kayo ni, na ako agad pa si Bayo rin. Ano yung pakdan ini? Nga niya. Kaya automatic yan, ano, sabihin mo yun. Turn off. Mulai. Ah. Ito automatic yapin. Gagaling ka. Ari. Bubukli din. Na. Kiram tayo naman. Sige. Dalawa na kayo. Ito may panyipit kayong gamat kitang payong. Bantagay nga ni kaya naman dakala tarapal kayo ni. Ito mababasang kahay. Ito mababasang sabaw ulap. Yan yung kayo. Nanta mababawal na. Yan na, bakal lumala no. Hindi kayo ba't ating pisamban kayo ni. Kaya nitang hapit itang hapuwada. Oray na yan kayo. Masanting amala no. Meron pa, akas pang santing da. Dinalan. 50 dinalan. Nani ito? Nani ito magpaula? O yata, manula yata. Santing da oh. Santing lang katela. Ha? Yan o, kunin mo yan. O. Yan. Yan. Ha? Ini luar niya tayo lugar gini. Utaluaya. Ay, eating sounds. Kailangan magsalita tayo para makapiright tayo. Nakarinitan ka eh. Kaya niya, kumorbata dapat. Bueno. Ay, ganyaman na bawang bagok. Ano naman, no? Dala rin kaya kinisa eh. Mawal niya. Visa, no? Tamangan kayo ni. Ano ka rin? Ay, ninan eh. Oh, may galuwain kayo. Ano kayo ng babae? Kaya ninan pisamban eh. Oo, may galuwain dawan mo. Ora taratang kayo. Itong kandila, rita sa salwa ng kandila. Ora tao. Romish feeling niya. Wala mo choka rom. Ayun din magmisa. Oo, tinabalang parkingan kayo ni Soy. O yan o, tinabalang parkingan kayo ni ngarap na ningkay. Meging kayo ng pisamban no.
Rin tayo ngayon na. Mantake ching view na ning bayo nga po ngayon oh. Last kuminta kayo ni kaya ko pa eh. Ayan oh. At yes oy. Ayan oh. Siyempre kaya pa rin yan eh. Kakadagulan tayo yan. Tanduman-duman oh. Kaya ning side kayo ni oh. Dati. Wow, ang paratang ayup-ayup eh. O nila nang ayup. Ayan o. Alright. Ayan eh. Something na na. Uy, ito eh. Duman eh. Nesoy. Nya o. O ito niyang deden eh. Halos malan-malan eh nga sa sali. Pura niya oh. 14. Linoleum. Kapi ng tao, manyali, kapi ng tao lalaw eh. Kung mamangan. Ayan o, kayo, tangulo oh. Lakad-lakad tamo mo. Hindi ako nakakakita ng kayo-payo. Pero itanduman eh. Iba tayo itanduman eh. Lumga. Ay, dami singgela. Yan o. Urene o. Urene lang pantanang ko. Matuling be. Ay, hindi dito makanin nyo o. Aro nga itong. Mana niya po kadagol? Naliwara yun. Hindi itong pantanang ko. Itong denas. Sampang. Hindi naman denas. Yan. Tang na ako. Ay na ako misa ka. Toy, may pangalan na to. Mata mawala yan. Uy, pindini. Muling, ita lang. Matuling. Isa? 3 and 1. Wala kang black. Black. Hindi. Magkano yan? 250. 750. Mga nakalagol. Mga na niya karagol. Ine. Ito nakadiscount black. Yan o. Pindini rin pantanan mi. Ito. Wow. Ito yung mga naniya kakay. Ay ta. Aling ka dagol na. Akin yan. 750 standard. Ay, ita pong kaya na lapad na mga nani. Ito. May boring sa mutano. Malapad daw. Malin eh. Malapad dyan rin. Tsaka magkano la? 250 yung pan. Ay. Ito 750. Kamura na 150? 200 mo na ibento. Sorry. Apat. 250, 240. Makanyan mo. Black mo. Black mo kasi buyang kahit eh. Yan, sa ako na kasalitang kay. Mapat 100. Bet ikaw 100 Ken. 100. Para may utang ka sa akin. Oh, lagay mo to. Okay, thank you. Sige. Sakto sali ko sana mga yun. Ganito mo banda. Parang bagay kay mama yun kasi parang meron siyang ganyan dati, no? Damit. Bilisan mo, may appointment pa yata si ate.